Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video ay gagawa ako ng isang recipe na ngayon ko lang din siya itatry. Gagawa ako ng rellenong pusit. Ito ang mga main ingredients niya guys. Siyempre, ang ating pusit, as you can see ay nalinis ko na siya. Tinanggal ko na lang yung pinakang balat niya kasi wala kasi akong nabili na original na pusit. So, ito rin ang ground fork na ating gagamitin. Nalinis ko na din siya. At ang itlog, 3 piraso, nabit ko na din siya. Harina or all-purpose flour. Kamatis, sibuyas, bawang, at ang na-chop natin na carrots. So, simulan natin guys. Una, igigisa ko muna ang ating ground fork at ang mga ingredients na to bago natin i-proceed ang next na gagawin. So, let's start! Sa ating kawali ay maglalagay lang tayo ng konting mantika. Unahin natin ang ating sibuyas. Sunod natin ang ating bawang. Haluin lang natin hanggang sa lumabas yung pinakang aroma ng bawang at sibuyas. Sunod natin nilalagay ang ating kamatis. Carrots. Halu-haluin lang natin. Lagay na lang natin ang ating ground pork. Titimplahan lang natin siya guys. Lagyan natin ng magic sarap. Ng paminta. At atin lang siyang halu-haluin hanggang sa maluto. As you can see guys, ay luto, nakikita nyo ay luto ng ating giniling. So, saset aside na natin siya at palalamigin. Then, ipapalaman na natin siya sa ating pusit.
guys ay atin na siyang ipapalaman sa ating pusit. Ganun lang siya guys. Palaman lang natin. Ulitin lang natin. Ginawa natin ito. At ngayon ay ito na ang ating napalaman ng pusit. So, para hindi lang siya maalis yung laman, ay medyo lalagyan natin siya ng lock gamit ang toothpick. Para hindi lang matatanggal yung palaman natin. Ganito siya guys. Guys, kung nag-aalala kayo, naghugas ako ng kamay. Medyo kailangan lang kasi ganito ang and after natin siya malak, ay isa-isa na natin siyang i-coat sa harina. I-kuhan muna natin siya sa itlog. Then, i-coat natin siya sa harina. I-roll lang natin siya. Ito na siya guys. Then next, coat lang natin siya ng puti para malutong yung lahat ng part ng pusit pag na-prito na natin siya.
magpapainit lang tayo ng mantika. Kailangan mga mamis ay medyo ano siya, yung marami, kasi para ma-deep-fry lang natin yung ating ipiprito. So, painitin lang natin siya, guys. So, ayan, mainit na ang ating mantika at pahihinain lang natin ang apoy. Kasi, mas maganda siyang lutuin sa mahinang apoy para hindi siya yung pinatawag natin minadali, or mas maluto natin ng maayos, maganda yung ating relya ng pusit. Ngayon, ay atin ang isa-isang iluluto or ipiprito ang ating pusit. Ganito kasi diba mostly ang ginagawa nilang relyero is yung bangus. So naisipan ko to para sabi ko naman ay kakaiba naman yung recipe for today. Ito na guys, ang aking rellenong pusit. So, tikman na natin. Sarap. So, yun lang guys. Maraming salamat. Sana ay natutunan kayo bago ang recipe today. Bye!